Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manitatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malay sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel na maliit po, ay sana po ay wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Paki-pindot na rin po ang follow po para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Tumutok lamang po kayo dito sa Iwangan ng Pangasinan at marami po akong ipagbabagi po sa inyo ng mga iba't ibang karunungan lihim po na talagang subok-subok na po, number 1 po na nagagamit na po. Sana po ay kung tan po ay sana ay ipakagalo ko pong orasin po sa inyo ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At para po kayo gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa sa kabutihan po. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwangan ng Pangasinan po. Ang konsagrasyon po, iulit ko po naman po, ipakakalo po sa inyo na ito po palagi nyo pong, kung ano po yung gagamitin po yung mga orasyon po, palagi po nauuna po ito na aking iba binibilin po sa inyo pang konsagrasyon po. Ang pang konsagrasyon po ay yung hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei, et nobiterne istamenti perium pdi qui probis et pro mortis puntutor enemissionum peccatorum Jesus sumo Salvador po. Narito po, dapat po pakaingatan po palagi po yung maisaulo po ito na aking babagi po para may magamit po kayo. Pag nagamit nyo po itong pangkonsagra po ay namburuan po na mapandar po ninyo ang yung ginagawang mga orasyon po. Salo sa gamutan po, ito po yung namburuan po na galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na pangkonsagra po ito. Hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei, et nobiterne istamenti mysterium pidi qui pro vobis et pro mortis et punditor in remissionum peccatorum Jesus sumo Salvador. Yan po. Sana pakaingatan po yan. Sa mga sulit ko pong nagsusubscribe po sa akin, mga followers ko po, mga tumututok dito sa Iwangan ng Pangasinan, yan po ang gamitin nyo po na pangkonsagra po sa lahat ng mga orasyon po. Palagi po nauuna po yun na pangkonsagra. Kaya sana pakinggan nyo po aking sinasabi. Palagi nyo po nauuna po yun. Kung halimbawa po ang gagamitin nyo po ay pansarili nyo po, ang pangkonsagra po iipo sa dibdib po. Pero kung gagamitin po nyo sa panggamot po sa tubig, kahit kayo pong iinumin po, inom. Kaya ibugan nyo po sa tubig yung pangkonsagra. Hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei, nobiterne testamenti mysterium pidi qui probis et pro mortis et punditor enemissionum peccatorum Salvador. Tapos isunod nyo po yung gagamitin po oras yung panggamot. Halimbawa, yung gagamitin nyo po sa iba't ibang karamdaman po, isunod nyo po yun. Tapos kung katapos nyo po ang po, lagay nyo po ng sa pangalan ni Jesucristo at taga-Nazaret, yung susi po. Tapos painom nyo po sa pasyente. Kung kayo pong may nararamdaman po, kayo pong uminom. Pwede rin po yung konsagra po na kumuha po kayo ng isang basong tubig at konsagra nyo po, inumin nyo po. Pampalakas po yun na pangangatawan po para hindi po kayo mapasukan po ng mga masasamang espiritu. Ito po ay pudir po yun pa. Pudir po pa yung pangkonsagra. Maraming kaparanan po yung pangkonsagra. Pwede pong pudir po yun na may pagkakalo po sa inyo. Sana po ipakaingatan po at pakinggan lamang po aking sinasabi. Po. Napakabisa po yun ng pangkonsagra po sa lahat ng mga bagay-bagay po na inyong gagamitin po mga orasyon po. Kaya sana po magtiwala po kayo at mag-focus po sa inyo sa ginagawa at tiwala sa sarili, ano pong ipagyabang, gamitin para makatulong sa kapwa. Ilaman po. Ang isi-share ko po sa inyo na orasyon ni Jesucristo kontra sa traidor po. Napaka-importante po ito kung halimbawa po ay marami po kayo nakakasalamuha sa daan po o sa mga kapitbahay po ninyo na mga traidor. Pagkatalikod nyo po ay tinatraidor po kayo. Gagawan po kayo ng kabalstugan kung ano po yung
kahit gumagawa po kayo ng kabutihan, ginagawa po kayo ng mga katraiduran dyan sa mga gilid-gilid ng inyong mga bahay, pinagkikismisan, pagkatapos po tatraiduran ka pa, gagawan ka pa ng kasalanan. Makagamit po rin po ito sa lahat mga bagay-bagay po, kung halimbawa sa trabaho po ninyo, sa abroad, sa mga kasama nyo sa mga kasambahay, o sa mga opisina, sa mga negosyo nyo po. Napaka-importante po ito na mausal po ninyo ito para mawala po yung traidor at malulusaw po. Kahit anong gawin nila pa ay hindi po kayo matatraidor. Usarin po lang po sa isipan ng 3 beses at ipo sa inyong dibdib po. Dapat po dito ay may pananampalataya ko sa Diyos na parang palaging malakas pong kumasa sa inyo at sumapi sa inyo ang orasyon na ito na pangkontra po sa traidor po. Sana po pakiingatan po ito at share nyo po sa iba para may magamit po sila. Narito po ang orasyon po. Purpuhom puer lamuy yubum salvay. Purpuhom puer lamuy yubum salvame. Purpuhom puer lamuy yubum salvame. 3 beses po. Salin lamang po sa isipan at ipo sa dibdib ng 3 beses po. Yan naman po. Pinaparinig ko lamang po sa inyo pag-usal po para po. Pero inuusap po ito sa isipan lamang po. Sana po naintindihan po nyo. Kahit hindi nyo na po konsagrahan po ito kasi galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At the best po na magagamit po ninyo. Sana po isulat nyo po sa inyo libreta at magagamit po nyo sa pagkalipas ng ilang araw po magagamit po nyo ito. Sa mga nasa abroad po dyan, ito po magagamit po ninyo ito sa inyong kasama kung tinataidor po kayo sa inyong trabaho o sa mga construction po dyan. Ayun ang magta-trader po sa inyo, magagamit nyo po ito. Kahit saan po pumunta may trader talaga na inyong kasama. Kaya dapat po ay pakaingatan po ito at isaulo po para may magamit po kayo. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po na po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Bye po.